Mga kabataan at mag-aaral po sa Ilocos Region kaisa sa pag-abot ng drug-free community. Para sa detalye ng regional report na yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Sa layuning makamit ang drug-free community, dinala sa mga paaralan sa Ilocos Region ang mga aktibidad na may kaugnayan sa drug prevention and control. Kinilala din ng mga kabataan bilang tagapagtaguyod ng kinabukasan dahilan upang palakasin ang kanilang depensa laban sa mga panganib na epekto ng ipinagbabawal na kontrabando. Nakilahok sa malawakang aktibidad ang 8 institusyon sa kalusugan, edukasyon at drug enforcement sa rehiyon upang sanibwersang mapataas ang koordinasyon sa pagpapatupad ng epektibong prevention programs at pakikiisa sa mga komunidad. Noong Agosto, tinukin ng PDEA Regional Office 1 na nasa 6.7% o katumbas ng 219 mula sa kabuang 3,267 barangay sa rehiyon ang drug affected. Patuloy naman ang pagsasagawa ng mga operasyon at aktibidad upang masugpo ang iligal na droga sa mga komunidad sa pagpapaigting ng ugnayan sa publiko, partikular sa mga kabataan. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.